Welcome back guys sa ating YouTube channel, Archies Designs pa rin syempre. So today's video, tuturo ko sa inyo kung paano maglagay ng whale sa loob ng light bulb. So huwag na natin patagalin pa, let's start. At ito ang mga images natin gagamitin. So welcome back guys sa Photoshop. So ang gagawin natin first, syempre nakadrag na ating first image. Then ang gagawin natin dyan is gamit tayo ng lasso tool. So medyo photo manipulation ang gagawin natin, kaya hindi muna tayo mag tutorial. Try na natin itong gawin. Okay, so gagawin natin, tatanggalin natin itong nasa loob ng bulb. Then fill, content aware fill, then click OK. So yun, wala na siya, pero may something pa rin doon. So ang gagawin natin is try natin patch tool, then medyo smooth try natin dito. Ganyan. I think okay na yan. Okay na yan yung portion na yan. Basta mawala lang yung nasa loob ng bulb. Then, ang gagawin natin is lalagay tayo ng pen tool. Ganyan, okay na. Then, create. Tama ba? Create vector mask. Big selection. Ayan. Then, gagawin natin dyan is duplicate natin. Ctrl J. Then, ang gagawin natin dyan is dapat naka-clip shape dun sa banda dyan. So, na-mask na natin, I think. So, ang gagawin natin is dapat naka-clip dyan sa portion na yan. Kunin natin yung second image natin, then drag natin dito. So, I need this water na nasa loob dun ng bulb. So, clipping mask natin yan. Create clipping mask. So, yan. So, dapat naka-masking din siya. So, mask syempre, then control I. ang gagawin natin is ibabrush natin siya para makita yung portion na nandun yung tubig sa loob. So yan, nasa loob na ng tubig, nasa loob ng bulb yung tubig. So, medyo hindi pa ako satisfied dyan. So, kailangan natin is medyo yung hues or curves, something ganun. So, try natin yung curves din. Click natin. Try natin adjust yung curves ng konti lang, I think. So, yan. So, may reflection dito sa banda dito, no? At hindi natin kailangan yan. So, ang gagawin natin is mamask natin siya. Or, content aware fill. Or, patch tool. Or, patch tool na natin. So, ang gagawin natin is fill, then content aware fill. Try natin matatanggal. Yun, natanggal na nga. So, yan na siya. So, ang gagawin natin is parang medyo madilim. Anyway. Up. Okay na yan. Then, ang gagawin natin is parang masyadong anyways. So, second image is itong whale. So, dapat nandiyan siya sa loob. Madali lang siguro yan. Ang gagawin natin is lagay natin dyan, sa portion na yan. Then hello whale. So yan, di ko alam pero ganyan yung concept. Para nga ba? Basta something ganyan. Pero kailangan natin ng i-duplicate tong portion na to. Then lagay natin dito sa taas niya, then overlay natin, I think. Aha. Diba maganda? Hard light. Basta ganyan. Then ayun natin yung killer whale na sa loob. Medyo naman natin ng onte. Lagyan ng curves. Click natin sa whale. Then medyo babaan natin ng onte. Yan. So, lagyan pa natin siguro ng shadow dito. Yan, mask. Lagyan natin dito sa portion na to. Then, kuha tayo ng brush. Then, ano lang natin. Medyo curve lang natin ng onte siguro. Ng ganyan. Tapos, okay na siguro yan. Then, ikot lang natin ng onte. Oop. Yan, okay na siguro. Yan. I think. Yan. Medyo hard. Buwasan natin. So, yan. Medyo lagyan lang natin dun ng shadows. So, I think okay na yan. Then, ano ba ba? Anong ginagawa mo dyan? So, yun. Lagay pa tayo ng isang image na rin. So, medyo bigyan pa natin ng water. So, click natin dito sa portion na to. So, yan. Kaso, i-layer mask natin siya. Then, Control J, then gamit tayo ulit ng brush, siyempre. Pinaka-paborito natin yung brush. Ang brush tool. Brush tool. Brush na nga yung tool eh. I mean, brush tool nga. So yun, ano lang natin sa portion na medyo darken lang natin. Then, I think, medyo blue ng onte dyan sa portion na yan. Then tagyan natin ng particles ng onte dito sa portion na to, kasi yun yung magbibigay ng particles nga ba tawag doon, basta. So lagay tayo pa ng isa na parang ito pa. I-clip natin dito sa portion na to. Clip. Sorry. Ayan. Mali. Clip. Then, Control I. Mask. Then Control I, then brush tool, something ganyan. So medyo makano lang. Then lagyan natin pa ng onting particles. Eto. So, pinaulit-ulit lang natin yung image natin, guys, no? If hindi nyo napapansin, umuulit-ulit lang yung image natin. So yan, then mask, Control I, then particles brush pala, then medyo babaan lang natin yung opacity, then I think yan, I think okay na yan. Kailangan lang natin ng shadow dito sa whale shark. Kailangan natin ng shadows, then create ng layer mask sa portion na to, sa taas. Then brush tayo ng brush, then brush natin yung portion na gusto natin, yung shadows ng onte, shadows, then kita ng shadow pa dito, konting shadow dito. I think almost done na tayo. Ito yung shadow dito, shadow dun, and yan. So yun, guys, I think tapos na tayo. So nagawa na natin yung nasa loob yung whale. So check na natin yung before and after. So ito na ang before and after ng ating editing. Maraming salamat, guys, sa inyong panonood ng aking Photoshop tutorial. So sa mga susunod pang mga araw ay marami pa tayong matututunan sa channel na ito. Sa mga nais magpadala ng kanilang mga ipapa-edit na images, maaari niyong i-email sa archies.designs13@gmail.com. Pwede din kayong magpadala ng komento at mga messages sa www.facebook.com/archiesdesigns. And don't forget to like, share, comment, subscribe na rin po kayo sa ating channel, and click the bell button para sa mga updated pang videos na ating upload. So yun lamang, guys. So thank you for watching. See you next on our next video.